Right. So thank you, Ryan Sotodil. So this is my new baby. Nubabo Kabalen, welcome to Warren, Pampanga. This is our second time to be here dito po sa Ryan Auto Deal. So kasama natin ngayon si Sir Ryan himself. Ayan. Hi ka muna sa mga viewers natin, sir. Hi. I remember, Sir Ryan, last year, ako mismo, no, feeling ko may mga nag-evolve or nag-upgrade sa mga units natin. So, kwentuhan nyo naman po kami kumusta ang business. So far, okay naman yung business. May mga family tayong napasaya, mga buyer. Lalo na pag bago yung sasakyan. Correct, correct. I'm sure, Sir Ryan, yung mga iba dito, talagang nahanap nila yung mga dream cars nila. Yes. Napaka-impressive ng mga items or lineup ng mga units natin ngayon, sir. So, sa harap natin ngayon, sa mga di po nakaka-recognize, ano pong tawag dito? Ngayon, meron tayong bagong dalawang Mustang. Itong black, 2017 model, 2.3 EcoBoost. Tapos itong red naman, Mustang 2.3 EcoBoost din, pero 2019 model. 2019. Yes. Last month or last 2 months, nagpasok na ako ng dalawang sports car. Okay. From your humble beginning last year, parang nakikita natin, may mga trucks, mga FBs, no? Ngayon, may mga premium cars na din tayo or mga what do you call this, mga sports cars na din. Natin, aside from this one, so may mga luxury cars na tayo. At how about this one, sir? Anong kwento nito? Ito yung tinatawag nilang Vios GRS. Ito yung pinaka-top of the line ng Vios natin. 2023, pero ang tinakbo, nasa 2,000 mileage lang. 2000, 2023. Yes. Reasonable price naman na nailalabas namin. Yes. Ito yung sedan na tinatawag nilang all-time favorite na sedan. Pwedeng medrep, pwedeng family, pwedeng pambarkada, slightly used. Kaya natin i-out ng 915. So below 1M siya? Oo, below 1M. Wow. Yeah. So, kabila naman, sir, pareho lang po ba sila? Toyota Vios XLE. Pang-service na sedan. Ito yung brand new natin. Actually, from dealership, pamunta lang dito ang tinakbo niya. So, ito, dito sa Ryan Auto Deal, nakaka-out tayo ng mga ganitong mga unit below SRP. Personally, gustong-gusto ko to. Up until now? Yes, oo. Pearl White, GRS, top of the line. Kahit sedan, marang macho-macho. Yes, yes. So ito, sir, ano yung features naman natin sa Altis, sa mga di nakakalam, ano yung displacement natin dito? 1.5 engine, then yung sa loob niya, maluwang, hindi kagaya ng mga ordinary sedan. So parang siya, parang executive sedan. Yes. Parang ganun, para sa akin. Yes, yes. Ano yung benefit ng ba't kukuha sila ng second-hand used car instead of buying yung talagang coming from the kasa talaga? Okay. So tayo kasi hindi naman nga lahat yung sapat yung financial natin na So yun, siguro makatipid ka ng 100 to 200,000. So kung empleyado ka, ilang buwan, taon mo iipunin bago mo ma-receive yung 200,000. Yes. So parang it's a good idea kung you can buy naman na reasonable price na quality used car pa rin sila. Yes, tapos quality used cars. Yan. Sir Ryan, speaking of family kanina na nabanggit mo, ako naghahanap din ako ng bagong sasakyan or mga sasakyan na pang-pamilya. So, ano po ba yung mga masasuggest niyo, sir? Okay. May ideal car ka na ba? Actually, ang hinahanap ko ngayon is yung maluwag and yung comfortable sila. At the same time, syempre, yung less yung sakit sa ulo. Okay. Yan. Sir Mark, dito, meron tayo dito pang-family, 7-seater, Mitsubishi Expander, 2022. Ang tinakbo lang nito, ang mileage ito, nasa 7,000 lang. Wow. So, gas engine, kung budget ang hinahanap mo, ito, good na. Kasi ang Expander 2022 natin, nasa 900,000. Nice. So, goods na rin, sir. Yeah, so 7-seater, tapos good as new. Tapos sobrang konti lang ang tinakbo. So, syempre sir, maliban dito, ano pa ba yung mga suggestion nyo? Kung halimbawa, kung gusto mo naman sa diesel engine, meron tayong Fortuner and then Montero. Si Fortuner, ang pinili mo, yung ride niya sakto lang. Pag gusto mo naman ng soft ride, dito tayo kay Montero.
for the price naman, sir, magkano naman ang range natin? Itong Toyota Fortuner natin, 2022, nasa 12,000 mileage lang. Ang price nito ngayon, nasa 1,600,000. Wow. So ito naman, Montero, 2020 model, ang price naman ngayon, 1,550,000. So parang close naman. So kung sakto naman sa budget, talagang napakaganda na. Napansin ko, sir, dito yung mga sasakyan, napaka low mileage nila. Yes. Talagang sabi ko nga kanina, parang feeling ko ito yung mga sasakyan na kahit second hand, talagang hindi sakit sa ulo. Yes. No? Kasi Sir Mark, talaga iniiwasan natin yung mga yung mga unit na may nagkakaproblema. Iwas tayo dun sa sinasabi mong sakit sa ulo. Sakit sa ulo ng buyer, sakit sa ulo ng seller din. No? I-guarantee yung yung quality talaga ng mga sasakyan natin. Yes, Sir Mark. Feeling ko dito rin ako makakahanap ng bagong sasakyan para sa family. So, ikot lang tayo, pili tayo, and baka malay mo dito ko mabili yung car natin. So, Mark, actually, natutuwa ako dahil nga this is our second time to be here, no? And coming from Sir Ryan, ang daming mga customers na talagang na-satisfy. Through word of mouth, Yes. talagang siya mismo naka-experience kung gaano ka-quality yung mga sasakyan dito sa Ryan's Auto Deal. Brother, speaking of experience, gusto kong ma-experience to. So, ito yung susi ng Mustang. So, sound check natin kung ano yung experience ng nasa loob. Wow! Wow! Sarap niya. Grabe. Para siyang bodybuilder para sa akin, bro. Actually, this is a muscle car, American muscle car, na talagang kung kayo yung naghahanap ng pang-forma, pwedeng-pwede to. Pwede na? Pwede na. Wow! Sound check. Actually guys, sa sobrang lakas ng power nito, kapag nire-rev mo siya, parang meron siyang konting shake. Oh, grabe, ang galing. Thank you, Ryan Auto Deal. This is my new baby. How does it feel like looking for new cars? Na-excite yung feeling ko to have a new car. Even mga second hand, pwede ka na rin makatipid. At the same time, makakuha ng mga fresh na sasakyan. Actually, para sa akin, yun yung pinaka-benefit na makukuha mo kung kukuha ka ng second-hand quality used car. Yes. Guaranteed kay Ryan Auto Deal na talagang yung mga binibenta nila dito, piling-pili. Yes. And at the same time, low mileage. Another thing is mga almost mga brand new model yung mga available. Quality, kumbaga. Exactly. Yun. So, ayun guys. If you're interested to know more about Ryan Auto Deal, we're gonna be including in the fan page below. If you are from abroad, yan, lalong-lalo na yung mga uuwi ng mga coming from abroad, and you are planning to get your gift Actually, para sa pwede. loved ones, a special someone, or even for yourself, unahin mo nang pumili dito sa Ryan Auto Deal. Malay mo, dito mo makukuha yung first car mo. At the same time, if you're looking for your dream ride today, Yes. available din yung mga luxury na dito. Like this one. Yes. So, Alright. Ryan Auto Deal is located dito sa may Phelan Friendship Highway. So, ang pinaka-landmark lang niya, malapit siya doon sa Mansfield. And they are open from 6 a.m. to 6 p.m. Monday to Sunday. Yep, there you have it guys. Thank you so much for watching We're in Pampanga. I hope you like this video. Please give it a thumbs up, share it with your friends. Sa lahat ng mga naghahanap ng mga bagong sasakyan, check out Ryan Auto Deal. So, that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.